Let's break away from what we know. Just say the word, just say go. No better time than now to make our move. Let's find a place to leave our shoes among the stars that have no use. When I'm with you, when I'm with you, I feel so weightless. Let's fly where we used to run. Let's go where we've never gone. Let's dream what we've never done and make a road where there wasn't one. Let's fly, let's fly, let's fly where we used to run, where we used to run. Let's break away from where we've been. Let's raise a sail and chase the wind. Do all the things we always. Guys, congratulations sa inyo and may God bless you sa good health and kabata na yes. Para mayak po. Earliest. Congratulations. Best wishes to you guys. Ilan ko kasi? Congratulations. Yay! Ilang aduwa nga magigugmanay kit sila sa katapusan sa ilang kapatid. Yes! Good luck and hopefully you'll be happy sa iyong new life. Yes! Para sa amin, more years, kagaya sa amin, 43 years na kami. Yes!
friendship goals. Okay, ako naman. Ito, 2-in-1 sa laki. Bukod sa ihaw. Gusto ko yung thank you sa tanan ng sa mo. Nagkago po mga records. Sa subong, alas na niya sa mo. Even kasama na, lagi support na sa mo. Pero first of all, ko parents, mother, family, sa kuya ko din na wala siya, shout out sa imo. Ako yaya, wala ko di video, yung ko yung shout out. Kapoy ko di. Pagka mga camera, si Angelkym Acusta. Nagsasama ko nila Kaisa from Nakarota ka na katabi. Yes! Michelle, lumitin lang. Thank you support. Thank you. Thank you. Gusto ko lang magpasalamat sa tanan nga nagkagtusok sa mga sa thank you sa family ni Clef na full support sa amon. It's not family ka na. Nagkabot ka na pamilya. Isang wala ako din family ka. Wala na si tatay kang mama. Thankful ko nga. Aragit ka mo nga. Naghatag sa full support niyo. Thank you so much. Yes!